Papagayam mi inti nga dan irugi nga ibasa. Dadi pagkasalitan, ni pagayam tayong Marlon. Sagudahan nga rin ti surat. Dear Manong Name. Apay nga tama nung Nemi. Numaminsan ka talaga na sutil dagiti pasama. Apay ko na. Ngamin manong Nemi, ato dagiti gondaway nga pampanunutek. Apay kastoy kan kasjay. At dagiti nakapudpud nung agay-ayat. Ngayon saan damat amasopapakan dahil nga ayat. Ato pa'y dagiti agay-ayat. Ngem, samet nga suda, iti ayaten ti sa sinuman nga patpatig na. Nasing petak matikunak manong Nemi, tapno ni kastagat sa gabaek ti kastoy, apa nagsakripisyo. Nasing petak kunak, akasopadi ti kabsat ko nga ni Harold. Inaunaak manong Nemi, ito duwang atawen, idinto ti ni Harold manong Nemi kita inaudi. Duha kam lang kabsat, duwang lalaki. Kung nangorod na papaki ni mama, no kumaad na babae, napimpintas kumapay. Ngayon sa nga bale, taori doon nga lalaki, no nasingped na kumagpadpada. Ngayon yan, nagbinaligtad da. Kasta no kati masansan manong Nemi bagbagada papaki ni mama. Ni Harold nga kapsat ko manong Nemi problema da papaki ni mama, problema kumiten being inauna kapsat na. Na isungsong iti barkada manon Nemi. Diya ka mo, tao mat ka no tinagkurkurangan da papaki ni mama. Ado da kiti banag apakaisarsarakan na. Kuna tayo nga black sheep iti pamilya. Ngayon sa kabay nga nagrugyan, dito apakasalitak manong Nemi kahit kuwat nga iburay, no adaman da kiti masakdo nga adal. Kablawan kayo tinaragsak kan nagasat nga orasyo dita Nimers Studio. Iti pamilya manon Nemi. Agrama matan ka nagdipada ka na ruway nga dumtumungay ka nagbuybuya. Dagiti adda iti abroad, dagiti OFWs, ken sinuman. Sinuman ka na niya ti klase na nga dumtumungay ka nagbuybuya. Naragsak, ka nagasat, nga oras tayo amin, kagangapsat, iti likudan nga kasto iti paspasaren iti intero nga lubong, saan ti kumaliplipatan ni Apo Diyos. Kastiman nga rod manong Nemi tinanay nga nakpanangirugi ti amin. Simpang petak dito balay, manipod ti opisina, manon Nemi, amaririkbukan manen tapapake ni mama. Amoglatan manon Nemi no sa sino ti pakaririkbukan da. Ti manen kabsat ko. Ada manen di pagbaludan, ta nakirambul da ka no manen. Katada, dagiti natangran da, imbag tawan, tinapatay da. No abagid din amin manong Nemi, nga rumay sumrek, iti pagbaludan, dagiti adda mabalin na. Kunak pa yan kada papaki ni mama. Pa, ma, saan yung nga pimpiyansaan? Ba yung malusot iti pagbaludan na diyang Harold? Agad, nung mapiyansaan, dagiti kakaduwana, isulat mabati, anya tinamnamaim nga marik na di kapsat mo. Kaya ba yan yung tatnog nagam? Kasanon no, ikarigatan na taglibas, kita adad na nga grebelde. Wala nga mapiyansahin yung tumanin, papa, mama. Kaskas timat nga. Itulturod dati linuno ko nga trabaho na. Amo yung tidaw-dawat ko. Pakawanan na po Diyos. Ano ko matidaw-dawat mo, anak? Nabimbitas pa din. No madisgrasya ko man. Takay kayat ko pa nga baldado nga makitkitak ti kamsat ko. Ngayon ti makitkitak ken madamdamag ko nga adot arabid na nga linulo ko. Ngayon sa ama na ka sa tidaw-dawat mi, anak. Ano nga tidaw-dawat yo? Ti panagsingsingpet na. Wala da nga rod kiti pangibagbaga ami ti problema mi kini mamang mo. Barbareng no adanto ka no babae nga mamagbalbali o ken kuana. Babae? Sa sino ko mga ti mayat ken kuana? Sakto pa nga nakasingsingpet, nakakaugwapo. Aduman na gini babae nga krusonada kanyak mama, papa.
Nang maumat ti kayat ko kanakwada. Diyan mat babaeng kayat ko. Dinakmat pulos kayat. Di kayat ang sawen nga damat problema. Hanga bali talaga ti problema ka pa. Ngamjay ka kabsat ko. Ti burudet. Iramraman na kayo. Iramraman na. Imbag kanyak tasang kang iramraman papa. Mo. Kinunak ti kasjay manong nemi adamat problema. Takunada adan to kano babae nga mamagbalbaliw ken kuana. Takadwa na kano akasta manong nemi. Digi kano loko-loko, awang kano ti sabali nga kang runa magbalbaliw ken kuana, no adan to agayat ken kuana, kadi suntureta nga babae ti mamagbalbaliw ken kuana. Kaslasana ka mamati mano. Idin to takonak. Idin to tasyak. Nagwapo ak na singpetak, adu dagit ag krusonada kanyak ng apay. Nga di babae ng iba't patag ko, kat sanak mat akayat. Imbagag tikas, ita lang kami nga sana ka di magas, iti food chain, nga pagiginan, pagpapaayan ni Vivian, naka-sweatress na duma, uno adda iti counter, uno may sakahera na duma. Diyan mo anong name no anya ngamin tinakitak. Kinibibian nga awan kada gidi babae nga crush kanya. Awan ito sa pulam kanyak manong name. Ada bukod ko nga kwarta. Nga saan ako nung dumawat kada papakin ni mama. Dakil ti ada iti bank account ko. Napintas ti trabaho ko manong name. Ada bukod ko kotse. Ngano dadunga manong name kat maasyanak no kakin ni Harold. No may dumaot kanya ti kwarta. Saan ko mapagkadkadan? Ano na dumakit pa basulak pa iti bagik. Takas kada papakin ni mama. In-spoiled da ti kabsat ko. Ano dumakat siya mati mga spoiled ken kuhana. Tano, agpakpakasin nga ikak ti kwarta, malukay matadagos ti riknak. Ngam kadagituyan manong nemi. Talagang pinatangkan kon ti pusok. Barbaring res pagnakman na kunak. Indruar nga rod manen, da papa kini mama ni Harold manong nemi kadi sumang peti kapsat ko. Binagbagak manen, kas inauna. Harold, kuya, indun ka ano nga talagang balbaliw ka? Kuya, makauman di kita nga saludsod. Kas lamay ka sa kunuan niya tibaga masumarono. Nga, jak ka di mabain. Nakapimpindas ti pamilya tayo, katsaklain ti kastoy, bawang ka di konsensya, dadyak makonsensya, ti kasta nga raramidan, da papakinimama para sakripisyo, kastamat kang ka. Anat klase ti utak mo? Dahil tat kabarbaro nga saludsod mo, kuya. Anat klase ti utak ko? Kuya, dahil tat ragsak ko. Ragsak mo ti manggulo? Ragsak mo ti mangtiti problema ka na papakinimama? Kasama saludsod ko man. Amom ka din nga saan nga na siya taramidem? Nimet kuya, dahil ito tiragsak ko. Ragsak mo ti mangdangran ti paadam nga tao? Kit mo kas pagarikan ta si kantot madangran. Oy Harold, saan nga kang kanayon nga masalidaan ta niya mga danog, unang panang batuda kang ka? No, dan tumang paltog kang kasan mo ito masarapat ti bala ti paltog. Di mo ka di amo, nga doon di giti magpunpunuan. Di mo ka di amo, ti kasto nga aramidem, doon di giti mangipangpangtakang ka. Uraim ka di pala nga mapasamak kang gareta. Di na mapasamak dawan, problema yun. Di thank you ko na yun. Manong nemi ka sa nga magbagaam ti kasta nga tao. Baligtad ti panunot na manong nemi. No, adda giti gondahoy manong nemi nga mabaling ko pariknaan ko ma. Dagdagal man ti bagik gamit isuna. Ngayon, ti kasta ti klase na, no, parik na, adada nga bumalas. Kasta lamas manong nemi, no, adada nga pitpitam, adada man agkulipagpag. Na may minsan, manong nemi, kasladyakon kayat pahay, nga biyangan. Sa anak lagi ding maisturbo. Bahala kayo, nak. Dahil yung problema kita, tinaskin na si kasuot. Nabanak manan manong nemi, iti food chain, nga pagpapaayan ni Vivian. Kat gabot ha, pasit ti customer, may kanang ti gundaw yung makisarita kang kuana. Idi-serve na manong name iti order ko, inarantak nga naggaman.
Ti man na. Um, sir, di lang ba malinig ka itong tinawag mo kanya, sir? Nabipiyapay nga kuya ko nang. Kuya, mo tawang kaya? 18 ko may lahing. Nakapimbinas ka, Bibian. Kinapudno na kat jakon mabilang iti nang ibagat kasta. Talaga napintas ka. Masaludsod ko manin, boyfriend mo. One time ko ka na kita. Gabot na busy ha. Malpas ti jotik dito diretso ak balay. Agtrabaho ko manin sa dyan. Anong trabaho mo di balay yo? Agtagi balay. Dagiti parents mo. Ulila akong tiyama. Ninanang mo na itong barana. Mapan makitungtong 8. Kadagitang ibagbaga ni Vivian manong nemi magulo ti pamilyada. Wine. Ginundawayak matdata manong nemi nasaan nga busy. Ginugyak. Tinang ipaunag titi order ko kayong kuha. Agtugaw ka. Ala sir, iparit na. Wala tao mat customer yun. Sino manager yun kasarita. Tanong sa Shakti umay ka palubusan na nagsasalita ta. Kasta tinaramid ko manong nemi kahit kinunana. Okay lang sir, basta lagi saan nga busy. Ipalubos mo sa salita kami. Okay lang sir, basta alagin nga busy, awala kit adong customer. Iti di nga malem manong nemi. Sagbay nga pimanawak. Pinapatpatak manong nemi iti kwarta. Ano ito'y? Tip. Iti pungo ka nagititip. Nga batam. Adam, salitaan mi dito nga pagbibingayan mi. Kukam labo ko dada. Dito ti itipo mo ka nagititip. Thank you. Mabaling mo ang bagadinagan ko, please. Thank you, Manong. Marlon. Ikatam di Manong. Thank you, Marlon. Kastaman ti ko na. Ngayon ti pakas daawak manong nemi kadagiti simar sa runo nga gundaway ipapangkusadyay uray awan ti customer nga sisyak lang. Ilimlim mga anak ni Vivian. Ningataping ata. Tayo ko na kung manong nemi nakandado na kiti babae nga isudat ti mangitaya arig na. Idin to tadamat babae nga ipatpatag ko nga sakmet ti kumamkamat akas lamang ipapapilit ti bagikan ko na. May isa kadagiti kadwa ni Vivian manong nemi ti isot nang iserve kanyak. Anong tangan mo? Elsa, sir. Best friend ko ni Vivian. Ni Vivian, napay nga, saan mo siya umay? Tsak manamo kayong kuha na. Pagbaga akmat, di namat kayat. Ano ti bagbagam kayong kuha na? Kaya bagbaga ka. Nagasat iso na, taandakas kayong kaser, nga agkras kayong kuha na, di ba? Kras mo? Saan ko lang karas? Ngayon na tama. Ngayon di nakakayat. Nagsakit mo? Napay nga di nakayat. Nasayatak pat ka tao. Nasingpetak. Manangisagot ha. Ano nga tasar no siyak termem? Sungbatang gasigod. Ay. Sabat nga rin siya kayat ko. Nemit Vivian. Dahil nga rin titakas na eh. Siyak nga agkras ka nga, di nakayat. Dahil mat kras mo, saan na kamot akayat? Ano nga rason? Napay saan nakakayat? Saan ka ma-inlove kanya? Ko, sir. Diyak pa namok yung kuha na. Problemada nga babae na dyan. Ama mo muna iso ni Vivian. Mabaling ko nga mamaamuan no. Ano ti biyag na? Di ba nagkunakat kasla iso ti breadwinner at pamilyada. Ninanang na kanugat magitungtong it ni tatang nagat na tayan. Di kat kahit nasa hon isot mangisagsakat ti panagbiag na. Limada nga kakabsat sir. Isot inauna. Iso at talaga ti mang bibiyag ti pamilyada. Manulang sweldo mi. Dito nagbasit.
Imbaga ta, namin anom sang inikanin isuna, sir, sak mamat ikam, titip. Aging ka manon naming ngayon na mok no sa dino iti ayanda. Inarantak tinapan ti lugar da manon naming nga day off na. Tanamok ti day off na manon naming gabotad da trabaho nagabsenak ididay tangal daw kahit ko lang manon naming nga matuntunan no sa dinot ayan kananya ti kabibiyak ni Vivian. Ti pagmamauyong nga unay nga babae ti likodan nga gwapo at ken matatunga. Nasalsel manong naming. Nagrikat ko ngayon lasat ti kotsek. Gabutan nakadung at tao nga nakawarag iti kalsada. Nailat ti kalye manong naming sakat adu di kitay naipaigid nga naduma-duma paglakwan. Crowded iti ayanda. Edi asaday ka kung manong naming timbagada nga balay da Vivian nakaadado di kiti na ornong nga sumano, umatras nga tattao. Nagsarday nga nagsalutsudan. Apay, anan, gulo sa dyan. Ay, apay, tiyan da Vivian. Ay, ada gulo sa dyan, sir. Hanggang lamap mapanin. Gulo? Anan, gulo sa dyan? Sus, nagwarsyak man ni Lolang na. Nagwarsyak ni Lolang na. Uy, ti pakasadawak ngamin. Adala nga ro din diferensya ti panunot na. No apay nga dito pala ipaniti mental hospital. Adda diferensya ti panunot. Adda bagbagtit na sir, adda sumsumro na. No saan dan nga mapagtumaran, detan. Agkaryar, agkamat, mga alat ti kutsilyo, kamat-kamatin na di kita'y rumbe nga kamatin na. Gulo? Nagulo nga talaga sir. Isuda ka titirantam? Samo nga may asadag sa dati kutsam, sir. Dito ilatan, no kaya't mo dumanon. Ingka ang boya ti shooting, madamat shooting. Manong nemi, jak ko man kaya tagpatuloy ng maapay ng parking ko ti kutsek, sinigurado nga nakarekap dagit tawa. Kaya nawang nga ti manggulo, mangkirais. Baring ko na. Nagilat-latak karigiti tao manong nemi nagaribongbong ket nakitak na'y matangak. Ni Vivian na mismo timang tangtangil ti may nga bakit. Ti masadagak petap no mga ko ti ba. Dialogue dagit ag Lola. Lola ni Vivian agwarwarsyak kunanda itahin. Hindi makaasidag akong manon nemi adda akong ti sango. Kastaon ti panaggulgulagol ti bakit nga ubanan. Napigsa nga tapay lang ngaya, takakaasi manong nemi, ni Vivian nga mga anawa ken kuana. Ako na. Tula, agtala kayo na Lola, agtala kayo na, niya kayo, ba't nagbarigatan ako nga manggagawid ka na kayo, tutal na kayo na. Ba't na kayo kung papatayin na kita nung tiyemplo nga lalaki. Hey! Na kayo papatayin kayo. Basta na lalaki maghinak papatayin kayo. Bastos kayo. Gulib kayo nga lalaki. Di makadakas manong nemi na ibatan ni Vivian, di bakit? Napigsa ka no, tagbagtit ka. Naibatan na kat dumarupan. Siyak matan ti umayan na. Nikat iwasawas na matan manong nemi. Ti kutsilyo nga igam. Wasawas nga sa wasawas. Tanda na pagkit matamaan na nagikikis na. Idi matanggal ko ti ima na manong nemi siya akong tinangrakap ng nang tanggal ka nagiti duwa nga ima na sa inago ken kuha na ti kutsilyo. Rawanan ti na aramid na manong nemi. Gabutan na pigsaak. Kanamok ti panang paspes ko keng kuha na tapos sakat saanan nga makakuti. Mas daomat ni Vivian manong nemi nga imasadag. Sir, Marlon. Alaman do kutsilyo, nga naagaw ko kinilolang mo. Da kayo, awan din askan pa nga ribongbongan nyo. Alam, apay ngamin no maribongbong kayo. No karod, awan akong ta, adan natamaan ka na kayo.
Apay nga ngamin nga saan da nga mapanipanti mental hospital da nga bakit sir? No kasta nga sumro talaga. Yaw may lang no adda madangran na kadagiti anak mi. Ibag kada kami at makalisi kami. Ng mga oras da ubing ngay. Nga karyarin na. Sangmat nga karkaryer ti ubing. Lalaki. Ititirada na no kasta nga. Sumro isuna. Inrason mat manon nemi ni Vivian. Inutit malayo. Data sir. Sige, siya kung di makamugin ni lolang mo. Di mo kung igalot. Nutahan nyo akayat nga mapaniti mental hospital. Api nga saan yung igalot? Nakawarwara manong nemi ti uneg ti balay. Sir, pasensyakan. Da kaya nga may nakakabsat ko. Api nakawarwara kayo. Agurnos kayo. Nakababay nga din sa ngili tayo. Kaya, ornos. Awin natin. Dito ti kwarto ni Lola. Api ngamin. Nga ti igalot. Mas asyanak ba't kang kuhanan ng igalot ko? Una kang nakataldelikado. Una ipupok mo, ilak mo dito yung ruwar. No, mapangmutlok tanta, kita no anat lang na, nakasasaad na, gulpian na no kanto rin muwar. Abi di mo kahit ipantios mental hospital. No, agsimbang ti panunot na, agpakpakaasim at no ka nga sa aming ipansadyay. Nakadadugahan ti sakripisyo. Nagrikat, sir. Kada pa yung gundawin nga kahit ko ti mauma. Mahamon, orata nagtalnan ni lolang mo. Di ngamin pakaalan na no kas nang awanan ti iyalag iti agas na, ti maintenance na. Dano saan nga sumuro. Ngim na tuloy-tuloy ko ti maintenance na. Nakataltan na ba ti suna, nagdaktal ti maitulong na kaniyak. Ngim na kas na kami nga awan ti. Sige, mawatag ka. Mano ting magastos na para ti maintenance na iti binulan. Apay, sir. Kahit ka nga tulungan. Para kinilolang mo. Para ka naging kakapsan mo. Sa doon namin tayo ni nanang mo. O awan ti bibiyang nakanda kami. Dumawat pa iti kwarta kanya. Imbes nga tumulong. Ngisot nagtrabaho. Kwartang itong itna. Dahil nga po na no aping alikliklikan ka, sir. Gapot apaman nga maamuam ti asto nga biyag ko. Awan siguro iti interes mo kanya. Adada nga ginteresa ken ka. Tati pamatik. Alilaw aming nga lalaki. Pagkunaam. Saan nga ulilat, ama? Pinanawan na kami ti amami. Namibilan mi nga natay. 5 kami nga kakabsat siya tinauna. Sana ka high school graduate ak lang. Sana ka nakapagbasa. Nagtrabaho nga sigod para ka nagiti kakabsat ko. Para kininanang ko. Para kinilolang ko. Kaya't ko di makalipas ko maitikas ito yung kasasad. Di ba nagbiyag yung masyanak kinilola. Masyanak ka nagiti kakabsat ko. Adda ka nakasagana ng mang tulong ken ka. Sanak nga, likliklikan. Siyak na makatulong ken ka, Vivian. Itian niya nga rason. Kahit mo nga lang maalang tibag, maalat bagik, nga salamat matak, tidayaw ko, kalpasan na, bay anak to, inton makakita ka di sa bali, agas teraramid ng dagididado mga lalaki. Sa mga pagpapadaan dagiti lalaki. Sa baliak. Dahil tinasakit aparte na kanyak, Vivian. At tuyak nga napudno, nga gayayat, napudno ti tarigagay ko, napasnikan, awan ti panagin ko na. Nga madakamad nga saan nga mamati ang manglikliklik kanyak. Rumbeng ka di nga mamati akin ka. Rumbeng unay nga mamati ka kanyak. Saan ka nga tinuntun dito yan? No awan ti pasnet ti tarigagay ko. Ije ko mapalaing pagsarkan kat naamu ka nagulo ditoy sa anak ko nga nagpatuloy. Nakita pa iti sitwasyon? Kasi nangararamidan ni lolang mo? Siya pa mismo tinanganawan kang kuwana?
Di ka di pala mamati nga napas nagtitiragagi ko ken ka. Nagyamanak, Marlon. Nagyamanak. Mamati ka ka din kanya. Mamati akon ken ka. Nagyamanak no kasta. I love you, Vivian. Marlon, sa sino ko matisan nga gayat ka. Hindi pa ilaing. Mabaling ka di nga rakopan ka. Siya ko na mismo yung marakop ka. Manong name iti paragnik na karayta nga panagin narakop mi kini Vivian. Arig na natong palente tiragagay ko. Tayo kunakon manong name nakadado di kita di babae nga kumamat-kamat kaniyak. Nakorang na lang, tilay nga rurayan dan kat umanugot ta. Nga matuyak agay-ayat, itikas kini Vivian. Manong nemi, Vivian nga nadalos, no ba nagulo ti biyagda? Nga matuyak, nga tumulong kang kuhala. Tulungak, tapno di kasta kat saan nga marigatan, para iti na ipabaklay nga obligasyon na iti pamilya na. Nagpalpalakpak na gini kakabsat daman o name kakabsat na iti nagnarakop kayo. Uno nagnarakop kami kini Vivian. Makita tiragsak iti rupa da. Kapag makita naman tiragsak ti rupa ti kabsat daman o name. Kung natin may sa kadakwada ang adyan na siguro. Kaya, ate, saan ka nga marigatan? Andan, mangtulong ka na tayo. Wala na damang tulong ka na tayo. Masabol mo't nga tulungan nyo tibagbagyo. Wala natin. Nagsingsingpet kami. Kaya nagtitinulong kami. Nakastakit matulungan daw. Very good. Nagtitinulong kayo Tulungan nyo ni manang nyo. Tapos nagkastakit. Saan una yung marigatan? Okay kaya. Baka mabising kayo. Di ka pala mag-merienda. At ang mga gatang dita nga naimas ka merienda. Una tumawag kayo. May deliver da. Dito gatang nyo Wala, sir. Talo ti ulo na. Ate, awatek ka di. Awatek mo. Ay ka mga orderin ti merienda tayo. Manong nemi nakilanganak katakwada. Iti dayta nga nagmalmalam. Kadito sumangpet ti inana. Vivian. Ay, Pudno kayam ti kunada nga. Ada nakakotse nga sa nga ilit ti anak ko, sir. Sikat yung nanang ni Vivian. Wan, sir. Awang ka dito konsensyam? Ha? Ina, nga dinamat amo nga si kasuan na kita anak na? Yan, nagbastos ka maten. Mabaling ka, papanahon dito at kasapa nagsasaom. Maasyan ka kumamat ka dagiti anak mo. Kastamat din kininanang mo. Adalang ang depresyon ti utek na. Sa sino ka magbagbuka kanyak? Ha? Pumano ka dito ay? Nanang, dayta kayo manin. Oh, babay na. Siyak akong babay na nuno ka. Sir, bay anak. Barabari mo siyak ti mamagbaga iti inam nga irresponsable. Papagaya, maanusan nga ta ni Marlon, iti makibiyang, iti nagulo nga pamilya. Ti pamilya ni Vivian nga ipatpatig na. Anya ti pakinaigan ni Harold nga kapsat ni Marlon. Iti biyag ni Vivian. Papagaya, minti ito ituloy nga iba sa ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Marlon. Iti nga rin ituloy nga iba sa papagayam dati pagkasalitaan ni pagayam tayong Marlon. Manong nemi, mabainak kumamit, tain inaona nga amang imsyak, ti ina ni Vivian. Madimat kami ni pasabat ko, di sa lunsod ko nga, sa dinutayan ti konsensyana, awang ka di ti konsensyana.
Iso nga sakbad lang ti nagpakumbaba manong name iti dayta nga gundaway ta amok nga awanak iti lugar. Adaki iti teritoryo da. Kaya nagpeso manong name balinak nga bugkabugkawan nga doron-doron uno pa iarwar iti balay da no kastang itultuloy ko ti. Mangaramid ti saan na kayat. Iso nga da ni Vivian manong name nga pagpakasi kanyak. Kan mga anawa kininanang na. Okay lang. Di nagpakatanagan. Sana ko nagabayag pa eh. Pasensya ka na. Timpakita ni nanang kang ka. Simong batmat manong name di adjen ni Vivian kit kinunana. Api nga minang kasta kayo nanang. Kakaiso na adda boyfriend ni manang nga nasiyaat sa aduk kortana. Sa iyo bastusan na kasta. Isunat ng bastos kanya. Lakit noon niya man tinakabasula kakit. Pasensya. Sir. Pasensyahan. Okay lang nana. Ngayon masutin bagat. Aramidon ko mati obligasyon nyo kasi inakanikitan na kayo. Sabi nga, nagsugsugal kayo. Bes ko ba nga, agtrabaho kayo, dahil ko matagbaling nga breadwinner, digiti anak yo. Tawan ti asawa yo nga ron nga. Isumidla pinanawan na kahit asawa yo, takastoy kayo. Ay, sorry. Sa bali nga talaga tabas ti panagdildila man niya. Kunak mo lang nagkinaawatan tan, sir. Pasensya kayo. Saan ko kami na maliklikan na kasya ti bagak ka na kayo eh. Sige. Nakon, Vivian. Nakon, sir, umay kanto manin ah. Kuya, kayong. Manong name ad-addan ng interes ko manong name itimang tulong kini Vivian gaputi patpateg ko. Kang kanayon ko asar-sorong karen ti pagpapayan na manong name ngem talaga problemado ti bagina. Problemado manong name ti langana. Kumusta? Basta lang sir. Nilolam, naigatangan ba't lang? E di maintenance na? Gatang ko ti nga bulan kada ti inted mo nga kwarta di sir. Sir ka di manin? Sir. Bay-bayan na kon. Adadala nga may ramramang nga tigulo ti biyag mi. Adadakit di nga takalit kanyak. Tapno yaon kay timpierno. Saan ko mabaling ang panahon di kakapsat ko. O rin na damot lang nagnaan eh pamagbaga kininanang mo. Kimaro. Ano yan? Ang ganayon na kadawdawatan di kwarta. Kung naawan ti maited ko. Sipatin na. Dangdangran na ka. Mabalintang isaklan ni nanang mo. Isaklang ko tibukod ko ay na. Violation. Pakasulitin itit Diyos kan tao taramidan na kang ka. Sa kalangaro din ti pagtrabaho na dangran na kapay lang. Agnakam tulat. Tunanot pa na agnakam na. Naisaklang ko. Maibalod. Di adad na nga napimpitas doon ti pagbaludan. Nakababayin, tsak na anak na, mangisaklan kang ko anak. Ito yan. Ura na saan ka nasaksak na dyan saan na langin panangipait responsibilidad na kada kayo? Dakilan nga basol data. Manong name talaga nga kahit kulauna ti makibiyang kang kuana. Gabot ipatpateg ko. Naamuhan di kita naganak kanyak ti problema manong name kadagwing-wing-wing na. Kung nakman nun di lang nilang harol ti problema mi kada kayo nga anak mi. Sika pa eh. Isusapo eh. Problema saan nga may ikat. Saan nga mauawanan. Papa, makikita mi ti pa nagproblema man. Imbag pa kini Harold tano sumangpet. Pa-relax-relax. Umiisi magkatawa. Nakaragragsa. Hemsi ka. Nung sumangpet ka. Nakadagdag sinti sa naay mo. Adapin nga mga palakay kang kat, panagrupangat mo. Da kami problema kini Harold. Ni Harold, wala ta problema na ta. Anang aron? Marami na tayo kayat napakaragsakan. Kasi ka. Kaano ito nga tayam among nga babae nga para ka muna nga manugang me? Ape, umuna ko na yun. At ka di may kadwa. Ikan may kadwa ano agasawan tumad ni Harold.
Dati nga rin ti problema ka, papa, mama. Insalaysay ko kadakwada man nung nemi ti problema. Agwing-wingiwing na. Anak, ti problema ni Juan, samon nga ramraman tabagin. Ngayon may patpatig ko ni Vivian. Di problema na problema kmet. Kahit kung sumbarin, hapaw na yung problema na ito. Di problema lamang ka ni mamang mo, kahit ni Harold, may salayang, hindi lang kinaloko na. Ngayon mamanumot ka din nga may sarsarak. At adamat pag nakman na no na duma. Iyaw-aw mo lang nga may raman itinakil at trouble o no problema. Sika, di problema, di babae nga patpatag mo, bakbaklayan. Dadak-dakil di problema. Ano nga tirumbeng aramidak, papa? Tirumbeng aramidem. Saan mo nga panunutan pa iti problema na di nga babae ita problema na laeng. Ngayon patpatag ko, papa. Hindi lipatem. Sumabog ka sa bali nga babae. Uno, tumutop ka kada gini babae nga kamat kang kakas ko na. Mga adot di kita kumamkamat. Idintot sa mo matakayat. Tada di mat nga babae nga bibiyan. Tikayat mo. Haging ka manong naming at tinapapang ko. Ito'y may nga malem. Iti ayan na pagtrabakuan ni Bibian. Awan ni Sona. Agraman di best friend na nga ni Elsa. Nagsalod-sudak. Ay, sir. Nagdandagat nga nagabsen. Apay. Diya ka mo. Sakit ka no ulo da. Napuyatan da ka no. Napuyatan da. Tapay. Tsak man na mo. Dan sa simurutan da. Napan nagigimik. Nagiinom da. Tsak man lang nakalat cellphone number na. Naamon cellphone number ni Vivian. Hey, sir. Sa amin nga may paglintikan dito ay. No, sa amin nga damagin nga muna. Banyo, sir. Tadamagin ko muna, no? Baling ko itad ka na kayo. Nagsublikan niyak manong name tinagserbikan niya ka waitress. Sir, dahil number na. Agyaman na. Sige, sir. Intayal ko manong name. Simungbat nga dagos. Vivian? Sir Marlon. Abay nga nagabasan ka. Awan? Nagigimik ka malang trabi. Masikat matintulok. Abay, maarabid mo ti. Agimik? E din ito tadakil ito problema ng pamilya? Handa nang ayos ka na kami. Simurot kami mat ka ni Elsa. Kung nangarod ni Elsa, api nga sa amin mat ikan ti bagimik ti panag-relax. Api nga pamilya latan ti adda ti konsentrasyon mi. Taaring nagpadpada kami ka ni Elsa ti problema sir eh. Da kami ti pangnamnamaan ti pamilya mi. Kasta may ka ni Elsa. So, inalukoy na kami nga mapangkamumat ag-relax. Takasapulo mo pa nag-relax. Relax nga rod, relaxation nga rod, tinapasama, kinapuyatan kayo. Iminom ka, pinilid ak nga iminom. Kahit mayat resulta na, madi nga rod. Dito nga rod ako na nga relaxation. Ungungtan na ka di. Hanggang ungungtan. Ibagbagag lang kaya pasigabsab kang kaya nga huwan kan mabalin sa amunton nga ulitan di kasta. Talagang sang kunton nga ulitan. Pinadas ko lang na minsan. Madigayam. Madigayam. Ape nga yung passage mo din nakamad-madi. Are you crying? Hello, Vivian? Hello? Sige, sir. Kahit ko tagmay-maysa. Kahit ko nga panunutin nga naimbag, no kasano, nga sarapag, nagdudumdum nga problema iti biyag ko. Adahak nga tumulong kang ka. Sigapit ti problema ka maysa. Siyak,
nagbali na ka problema, tultulungan ka lang aro, dan tsak pitagbali nga problema, may isa. Ano di kaligagumom kanyak, sir? Tibagi? Bibian, no kinababae di kalkalikagumak, nagado dita. Mas napimpintas pa yung itis ka. Ang sakit naman. Di magbagak lang tipod, no? Imaping harot nga gmamauyong ka kanya. Gapot ipatpateg ka. Iparparignat kang katipod no nga ayat. Bis lang amin jak mamati. Dati tinasakit eh. At tuya ka na po nga ayat. Adda ka dita nga saan nga mamati. Ano na kahit mo nga rami, dahil no mamati ka. Sabi nga, bugbugkawan nakmat. Saan nga bugbugkawan? Kahit ko lang yung pasayos, pasagapsip, iti panunot mo. Amin nga bagbagakit kinapod no. Ikatamtan yaman nga negatibo nga sumsumbrag iti panunot mo. Nagulo tibiyag ko. Kahit kung ornusan tibiyag mo. Di mo lang mo nun at napasama. Kahit kung mamuan. Jack maibaga. Sir, lipatan na ko. Tapos saan ka nga problema. Saan nga rubay nga yatan tikas kanyak. Nangaro niya itata. Tanya. Sir, babay na. Please. Manong name inyad addan ni Vivian ti mga liklik kanya. Ti magtada ni Elsa. Elsa, sir, habang liklik-likan na ni Vivian, hindi ka man mo kang kuwana, magtit, nakalaglag-lag. Sikapin nga makatulong kang kuwana, liklikan na kakid din. Mabaling ka din itad mo kang kuwana na ito eh. Sir, masaplo mo, damat kanya ka. So, kaya hindi pa nakabridge yun. Sige, ikang kamit. Itad mo kang kuha na ito, ya. No, saan nang awatan, ipapilit mo. Sige, awatan na dahil ta. Dakil problema na ito kwarta. No, tawagag manong name cancelan na. Hanggang ulitak timang tawag kang kuha na unattended and cellphone na. Ti may nga kung daway manong nemi nagawid ito di balay, nadlaw man ni papangang problema ak launay. Nangruna kat talaga nga, nukasta nga problema ak sumimsumak betan ti arak. Ay, niyakit ti biyaga na ya. Papa? Papay, ada man yung problema kini Harold? Tawan ti problema kini Harold, dadya lang kinabalog na. Kentisan na, panagadal. Sumangpet. No saan nga nabartek? Kunamla no, nakasyabo. Naiwawanan siya kapsat mo. Tinaw-dawat ko, sabi ko mata. At pagnakman nan. Katsi ka ngay. Apa nga manibudidik at masansamat na makikita kang umininom. Sumimsimak lang iti brandy, papa. Ang bahimas ko di maturog. Hanga makatulong kang kati anak iyo. Ano ti problema? Just the same kadimot lang. Okay, papa. Iti ayat ko nga tumulong adadamat nga. Likliklikan na. Ipapilit mo matabagim. Nakasla ko namlan o kakaasi ka nga sikat ko mamkamat ti babae. Agpadpada kayo nga kapsat, agsabali ka lang ti problema. Ngayon nakarakaro ka naman minsan. Sige pa ma, di na pakananagan, akin manage. Sa anak ba't nga mangirubo? Anak ba't nga mangibabain? Ni Harold di mangibabain ka mangirubo. Na naroon na nakasta nga, agka-problema, agkakaso.
Nemi nga jak matan makita da gid gayem. Agsalut-sudak manin. Napanan da Vivian kini Elsa? Ay sir, nag-resign dan. Taapay, jak man amo. Amam ka dito problema da? Ay, jak amo sir. Dadi di mat ibagbaga kanyak. Isuda at ag best friend da. Isuda at ginamon. Ano problema tunggal may sa kadakwada. Gabi ito na ito'y manunemi na panak iti balay da nga mismo. Nilulang na manunemi tinapasungadak. Lola, nang bagamalim yo. Sino ka tayo na ya? Siya ni Marlon. Girlfriend, boyfriend ni Vivian. Ayun, malagip ko. Malikip ka. Lakit sumrekan ako ni Vivian. Ada di kwarto na. Tiba kita mismo manunemi iti nagtugtog iti daw ti kwarto ni Vivian. Imbaga na nga daak. Nagsublikan niya ti bakit manunemi. Kumusta kayo nana? Ore no sanin nga ay kanayon met ag tumtumara kang ti makadakas dandani manin maibos. Abi ngamin nga nadang kay ti kasto nga problema. May istoryayo ka di. Gapo kada iti lalaki ang gulib. Pinanawan na kay matasawa yo. Nagtunged man ng nemi. Nakastama tinaramid iti anak yo nga ina ni Vivian. Nagtunged manin. Ket data iti amak ni Vivian nga mapasamak. Iti biyag na. Tama nga no, makiasawa ket panawan tumat ti lalaki. Tinapasamak kada kayo, ken ti anak yo, ket mapasamak tumat ti apo ko yo. Kasat kabutbuteng ni Vivian nga mapasamak. Nagtungad-tungad lang ti bakit manong nemi. Kaging gay ti rumuari ni Vivian ti kwarto na pimanaw mo ten ti bakit. At napasamak. Apay nga huwag kamatin sa jay. Apay nga nag-resign ka. Mabaling ka di nga ibagam kanya ti problema tatulungan ka. Iba't patig ka unay-unay Vivian. Dapat ka po na apay nga subli-sublihakan ka. Ibagak kang gatipod no tapno sumartenggan. Malagip mo di terabi, ideal daw nga sa aming isasarak. Iti gayem ko. Di dinapuyatan kami. Di dinapanggam nagiinom. Ket, narames kami. Anya, diyan nangahawis ka na kami. Isudat nang rames ka na kami. Mabigbig ko ti lalaki. Nga nagaramid ka niya ti kastoy. Naipinta ti rupa na iti rupak. Siya kang nagos ti kras na ay nagkukuyog kami. Di nakininggan. Masikugat, Marlon. Nagsikugag iti ba nakaramas ko? Magitam ti kinadagas, ti kinatataw, ti glaw. Ada ka nakasaysaya at may saksakan ti obligasyon ti kinaganak kanyak para di kahapsat ko. Ada ka nakasaysaya at nga tao so pwede pakaaramidan ti kastoy. Imbes ka masolusyonan ti problema, dumakdakkel. Gapumitlaing kan ka. Gapumitlaing kanyak. Saan ka din nga gapu ka na kayo? Da kayo nga lalaki nga kulib. Manang gundaway ka na kitinalupoy nga babae akas kanyak. Basol mo, api kasi murot ka kadakwada. Nga di yung am-amoy da. Naalukoy da ni Elsa. Ni Elsa inalukoy na kami. Ni Elsa mangkit-kita iti lalaki akas kang ka nga mangtedmit kang kuha na tapos matulungan pinansyal. Simurtak lang tigayim ko gabot tagayim ko. Jakmat amot kas tila. Panggip na ka na kami.
Ginundawayan da kami. Abi nga saan kayo nagipulong iti pulis? Na ako matilaban mi. Saan ka di nga awan tilinteg? No aglaban din ako rapay kanabak na. Nabilag da. Napanagnagan mi da ita. Tapanggap mi kumamat ag-report iti pulis idi. Ngam nakita mi mismo nagiti nang ramas kada kami nga dada iti police headquarters. Nga gagayim da nagiti pulis. At dapat maaramidan mi. Mga nasublyanan da kami kat papatayin da kami. Ngam napimpintas kumalaing no pinapatay da kami di. Kalpasan nga nagumahan da kami. Takaduan na kas nga biktima ti rape kat patayin da. Ngam hapin nga sanda kami nga pinatay tap naawang ko man ti problema kakastoy. Napimpintas lang ko man no pinatay da kami. Manong Nemi marakop kanyak ni Vivian, inarakop ko men. Pinatibkar ko ti pakinagan. Awan ti problema nga awan ti solusyon na. Kanagkamang takinapo Diyos. Tiling kalkalik akumak kat malungsot iti pagbalutan di nga rapist. Tingarod imimatem. Kaya't kong regregen sa mga ramidan data, Vivian. Tanya ti kayat mo. Biyaga kipas ngay ko. Tibunga ti panakarames ko. Kakang kanayon ko ito nga magkita na di kabangungot iti biyag ko. Takas. Lakadakdak ka lang ang takas dara. Basol iti Diyos daraminan. Naarami din ni Elsa. Anya? Pinaragrag na. Kahit mo sawan naginaw. Nagsikog man. Owen. Pinaragrag na. Diyan mo, ano manin itaray damat din sa hospitalison. Diyos ko, mabuting ka kumamay kung mga ramid ti kasta. Sa mga regragahin. At tuyak, nakasaga ng agbalin nga ama na. Agbagtit ka matan niya. Ha? Agbagtit ka marlon. Kaskakay ni Lola. Yung bagdag-maintenance ni Lola. Si kagmentans kamet. Tapos ang agtultulit pa nagbagtit mo. Manong Nemi, nagtulagan mi kini Vivian nga saan na paraparagrag. Nagtunged ba't Manong Nemi kapag masing bang palang may titipanunot na. Imbat siya kiti kasapulan na kwarta. Awatem. Masapul nga kasapulam da ito eh. Itatanga saan ka ang gupubra? Ada gastusan yung kakabsat. Ada ited mo kininanang mo. No dawatan na ka. Ada igatang mo. Ti maintenance ni lulang mo. Dato ka kwarta makatulog. Nga mano yun ti problema mo kay. Kat sakbay nga. Dumaklit dyan mo. Masapul nga tulagan dati ka laysata. Ituloy mo ti pa nagbagtit mo. O sige, bagtit o bagtit. Nasimbay nga bagtit. Nalimpyo ti panunod ko nga magbagtit. Agtalinayad ko dito palayo. Asikasok namin. Pakamuk ka na papakin ni mama nga ikasar ka. Sakbay nga, madlaw ti tiyan mo. Dada nga rin Manong Nemi, tinyuman ko kada papakin ni mama. Ngamsang kong imbaga kada kuwada nga masikog. Eh, kahit mo sa wan na lokom matlayag na dyan nga bibiyan tap no. Makiasawa ken ka. Wen papa. Eh, katulong bigla una yun ay amom kata kami kini papang mo. Pastor ka mo nito ito nga balay, tap no rekasta ka. Sige papa. Tawagan nga ron. Tao pa umayik dito balay. Sige, isa ganaan tayo nga ron. Siyempre, agbaling nga manugang mayo. Kat siyempre, isa ganaan tayo nga ron. Basta nga ron, tinapasamak, Manong Nemi, tinawagag isuna, umay, imanugot mo at Manong Nemi. Isa gana ti amin, niranamot nga ni Harold. Kuya, pasensya ka na. At dadag ni Barkadak. Dito tinapili mi nga pag-inuman.
O, di ba? Nagsasiyat no dakam dito balay ko eh. Ano kayo? Dua, lima kam lang. Ako ang problema no adaman sa nga ilim, ang kami nga mga istorbo. Okay? Dakam na sa sulit ground. Yard. Nakasibo ka? Saan kuya? Arak lang. Diyak kaya nga padasin di Cebu. Talaga. Napatas ko na minsan, marijuana. Ngayon diyak kaya di Cebu eh. Marijuana okay lang, di ba? Ure anya nga okay. Arak, ori, may salasim-sim, madi. Kuya, dakam na di suli. Kahit kuman nga maamot, nagbaling nga ipag ko. Manong name inuray ko, ni Bibian itikate, with exardingan di taxi, manong name nga nagluganan na. Sinabat ko, Megan, maamakat, anak kabutin mo. Da papakin ni mamang mo, baka no. Saan nakakayat? No problem. Sumarkan. Iri masasadig kami ni Balay, kalpasan na rin sa Amerika kami ti Kate. Tsaka mo nuapin yung masadig ni Harold. Kuya! Ay, Harold. Iso, tagbalin to nga ipag mo. Marlon? Oy, amay. Abay nga, rimakap ka kanya. Apay! Iso, dahil tatira ipis. Ha? Dahil tati rapist, tinangramas kanya. Ni Harold. Papagayam. Di kayam Harold. Tinangramas kini Bibian. Ano nga dati mapasamak, iti dahil akong daway. Anya nga pagtungpalan dati nga pakasaritaan papagayam eh. Yan, padaanan nyo. Noon niya sumarong na mapasama kin ending di pakasaritaan ni Marlon. Sino katakwada iti pagtungpalan ni Vivian. Ni Marlon, wano ni Harold. Padaanan tayo. Hintayin ito lang ipapagaan ti pakasaritaan ni Marlon. Manong name kimayat ket ni Bibian kanyak nga talaga nga adda kabuteng na. Kabuteng na unay manong name iti pa nakakita na kini Harold iti pa nangibagana nga isukano iti nang rape kan kuan. Pagdalnam lang iti pakinakin mo saan kang ang kuteng. Paghawid akmet laing. Kuya, apay? Ano ti baga mapay masadig ka na kami? Kahit ko nga mama mo, nagbaling tong ipag ko. Hindi mo ka di malasin? Ni Bibian. Ha? Makita mo, namalasin mo? Ama mom, di ba? Sige kuya, subli akong din, hindi ko barkadak. Sumara kayo, guru oran na papakin ni mama. E di pamanawan ni Harold manong name kaslang. Nagkalma maten tagargar ti bagi tinangar arakop kanya kay Vivian. Awanin, nakadayon. Nagsublintihan di barkada na. Kapsat mo, tinangramas kanyak. Agawid akon. Sumadakpid lahat na taksi agawid. Dakan dito'y balay. Kaya dakan ngayon, mama mo da papakin ni mama. Kaya't nakadipay laik. Kanam na mayam nga mayatak ka. Kamsat mo tinang ramas kanyak. Kamsat mo tinang sikog kanyak. Anak kaya't mo nga ramidin ta. Diba ka? Isak lang ta, kapsat ko. Nakasagana ka. Nga mga bagat kinapod, no? Pabalot ta. Kahit mo nga mabalot, kapsat mo, hindi pa lang kaya't kutap na iti pagbaludan kat pag agnagamisuna. Tsaka mo, nada pang tanay ti biyag ko o ti biyag mi. Ang mga no, iti na ito lang nga balay. No, adagundawin ng mga papatay kanyak, baka papatayin na.
Isang pangasim, itulog na ko itirawar ti gate, isa na mo na ti taxi tagawid ako. Saan ka palubusan? Abi nga din nagpalubusan. Ada dito ti rapist nga mangipangpang takanyak. Nga iti kanito ngagpudno akit papatayan na. Di ka buting ang dak dito yung nakasaga na mga salakan kang kakulakmat. Marlon, sige. Nagpatuloy ta, nag-uurayan na papakin ni mama. Ayusin mo tibagim, ha? Okay? Kanya mamok manong name ni Vivian kada papakin ni mama. Hindi na kapinpintas. Iya? Ang mga kasla. Mamut-buteng ka kada kami. Pasensya kayo kan kuha ng papa. Gabutag problema iti pamilya na. Mamutak gayam. Awan ti limad kada kami ni Marlon iha. At damay sa siguro yung limad na kada kayo. Tiyan niya. Masikuga. Marlon, awan yung baga makastoy. Ganamoyo ka di sir, ma'am, no sinot ng sikog kanyak. Rinamasnak. Iso nga nagsikukak. Vivian, saan nakatipain, Marlon? Di ba kahit mga mamuanda? Kaya't nakanong asawain ti anak yo. Itiligudan nga naramesak kan masikuga. Nga ni Harold nga kamsat na tinagrames kanya. Nakigtut da papa kini mama manunemi. Takil nga ro da problema na kusta. Si Kapre nga nagbaling nga biktima, ti anak mi. Dakas da lakyo. Rumbe nga mapukaw yung sunat. Rumbe nga mapukaw ti kaskeng kuha na dito yung lubong. Mabaling ka di nga ituloy to palang timangan papa, Bibian. At dati sa akong ti pakanan sa ito ituloy tag sa salita. Saan nga makapangan? Sige, no saan ka nang makapangan, oray na kam lang sa jay. Tayo tuloy may timangan. Manong name iti amok kinada idi ti salas di Bibian. Kabayatan nagsasalita kami kada papahin ni mama. Yan ti plano miyo. Diyan ka mo papa, doon at kunayo. Nagasaga na kakading ang mga kasar. Iti babae nga rinamas nga nasikugan ti kapsat mo. Gabuti patpatik ko. Dahil yung nga babae, kahit na isong arod nga may kam dito'y tapno, mapagtutulagan din ti kasarmi. Nagama ka din da Harold. Amo ka din ni Harold nga diya nga babae, nasikugan na nga rin namas. Amunan papa. Kada na reaksyon ni Harold, tsaka mo. Di ba nagkunak at saan nga kayatan ni Vivian? Mabuti nga may kamang dito, yaking nga ada ni Harold. So nga, mayat ka manunos saan, papa? Pabalod tayo ni Harold. Ano? Saan ka din nga dito at ururahin niyo? Tapno ito nagtibagbaludan ka nagbalbaliw. Masabo lang song bata na tinaramid na, papa. Saan ka sinsinan? Rape, tinaramid mo. Saan nga makasungbat manong name da papa kini mama? Iti mapana ko niti ayan ni Bibian awamaten. Tinawagak. Nagring sinungbatan na. Hello, Bibian, ayan mon. Asa daga ko dito palay. Nagkawid ka? Ano daw nga nariribok ti amin, Marlon? Ano nga nariribok? Sigurado. Nga wanted na kami nga gayam dagiti barkada ni Harold nga mismo. Tapay. Patyan lagi din ni Harold nga kamsat mo nga amumon ti amin. Nibulgaran ti amin. Ti ilimlimid mi nga inaramid na kada kami nibulgaran sigurado na ita. Sino mabutay nga hapeng nga ron nga agawid ka. Nas ka nga da ka dito itatapno da proteksyon mo.
Ano da nga ang proteksyon mo, agawid ka. Ano proteksyon ko dita? Irintot at damis mo dita, ti rapist king kriminal. Manong Nemi. Kasla makulkul tirik na kitita kung taway. Ito dublyak ang tawagan, Manong Nemi, ni Vivian, saan ko na matawagan, tanatended ang cellphone na. Kinunak ka na papake ni Mama. Mabaling ka di papa, Ma. Nga isin na yun ni Harold ka na barkada nga. Tanya tikit mo na mapasama. Kasarita tayo iso na. Tanya ti bagate kang kuha na. Ikasara na ni Vivian. Lapatin tayo at yaman nga. Panggapda nga dakas ka na gitagayan. Ito tikit mo sawan. Yung baga ni Vivian, hindi ka nito nga maamuanda. No na makaamo tinapasamak. Nagpagad ti biyag na. Papatayin dahi na. Ang mga nuday ito pampanunutin ni Harold. Sige. Ay, bakit ito tikapsat mo? Iti muna agundaway Manong Nemi di makasadag ni Harold itayan ko dinanog ko iso. Ay, kuya, apikadanog ka. Kahit mo tanda, yun at pay. Kuya, di mo kumaitulok, balsan ka. Hey, agtala kayo. Agtala kayo. Harold, ano ti basol ko kayong kakuya? Diya ipatpateg ko ka babae, rinames mo masikog. Sigurado ka? Nasakti ng rames kayong kuha na? Intudo na ka! Malasin na ka! Sinong tagsaksi, kuya? Tanam na maem, nga talaga nga damayuli nga darum kontra kada kayo. Aggayem da. Sino kadum nga ng rames? Sino nang rames ka ni Elsa? Ni Benji. Damat dito. Hayop kayo. Papaay tamit laing mga yabak ti polis patiliw ko ida. Hey! Pabalod na kakapsat mo? Siyak ti mapatuloy ito dito kung daw eh. Pabalod na kakapsat mo? Habang nga nakadanon ti polis, awang kam dito yun, kuya. Dapat na sabi, ano naman magustuhan ka? Makaruwar kam tumatlaeng. Naging gang awan ti may pila nga tarom. Sino ang kipila? Sika? Hamad na sika ti biktima. Alo kuyak da Elsa. Kanibibian nga mangipi. Akaso kontra ka na kayo. Sige. Midam kuya. Habang nga dapala ang gundaway da nga biyag kan maramid. Ngamiti da ito nga rabi kuya. Mapang kami ti ayan datap na papatayin mininda. Ninayunak pa'y na minsan Manong Nemi ti danog kinkugtar ko iti kapsat ko. Bumalas ko mga madamat ni papaki ni mama ng balaot iti nagbaitan. Timawag ag iti polis nga talaga Manong Nemi. Tawagag pa lang ti polis, nagtikyasan di kiti barkada, di kiti lima, apakiramahanan kini Harold. Tinawagak manin Manong Nemi ni Vivian, nga masapol na pumano, dito balayda, nga umay dito ito panagastak at masalak ni bakisuna. Takas iti panggip ni Harold Manong Nemi nga papatayin na kanod. No awan ti may pila nga darom, tapno awan ti niya manakaso na. Ay mabaling kumat siguro, iti mga ipila ti darom kunak. Tinawagak Manong Nemi ti kayem ko nga polis. Imbaga kang kuha na ti problema. Kaya mabaling sika lagi ti agsaksi. Kabaylam lagi di nga talaga may saklang. Kaya mabalod, balong sa pagbaludan ti kapsat mo, friend. Sinabol da kiti polis Manong Nemi ti kapsat ko kaya nagdibarkada na manmanin da. Tsak mat makontak Manong Nemi ni Bibian. Hindi makontak ko. Ayan mo. Adak ti balay. Insaklang kon. Dagiti rapist. Insaklang mo. Imbaka mong karagiti polis. Sapsapulan da idan. Itay laing. Timawag. Tikapsat ni Elsa. Hanya?
Kumusta ni Elsa? Natahin ti kayam ko. Anya, takapay. Nandiyan ba nagparagrag na? Sundakalan na. Nagpadara. Dito ko matirason tapno sa mga nga tidakas iti anak mo, ti sukog mo, Vivian. Kahit kumatin ti matay. Teko na dang rodin. Teko na ka rodin nga kahit ko mga takaduan na kas ti maramas rape victim. Rapin sa da papatahin. No apikit kami nga binagda kami. No apik pinalubusan na kami nga biyag. Tapno agsagaba kastoy. Kahit kumatin ti matay tapno gibusan ti problema. Jaktong problema ni Lola, jaktong problema ni nanang ko, jaktong problema nagiti kakabsat ko, makamudan tumaten ti biyag na. Hawang ko matidaga sa pagpagipam ti pagim. Mairaman ti anak mo. Umayak din. Kahit kung adda ka lata kanya. Tapno ni kasta. Kahit adda ka mang patpatib karakan ka. Tapno ni kasta kahit awan ti daga sa pagpagipam ti biyag mo. Iti pagim. Manong Nemi, napanak ka mismo iti balayda. Isumimot lang mismo tinangilokad iti rida o Manong Nemi. Rabi una idin. Iti lukat na iti rida o Manong Nemi, inanakop ko sa ako si Sona. Vivian, Marlon, kayat kong timatay. Namin laslasin ti pulsok. Ibagmantal sa mga na ituloy. Diyan ka mo tamabutang akmat ka na hapos. Nasiyat mo kasta. Nagasgasadak namin ni Elsa. Tabay. Ang pulos tinang patpatib karti pakinakim na. Bagaan na ti problema na malaksid kanya. Nagasgasadak tada ka Marlon. Tunuawan ka kumati kasi nga sitwasyon. Baka natayak kumamitin. Gamot na da ka mga ipatpatikin ka. Di ka adi pa ila mamati nakasunod kinapudnokin ka. Mamati ak di pa ilahin Marlon. Kadagyaman at tayo tinikodan ti amin kadanda ka. Nagasgasadak ng tigayim ko anak nga ro. Kumusta ni lolang mo? Basta ag-maintenance sa onti problema. Ninanang mo, naimasin titurog na, albasan nga nag-awid. Di gini kakapsan mo. Natal na kami. Siyak na agtag problema lama. Nabatay nga man no may duti digiti rapis. Adak, saan ka panawan? Itarang tiri daw. Tas sumragtan ti silad mo. Kasilanta. Tapno da ka mang bantayan ka. Marlon, nagasagana ka. Ngagbaling nga ama ti anak ko. Nga bunga ti panakarames ko. Ti anak mo. Kadkapsat ko ti ama na. Ti kapsat ko ken siya kaarik na may mesa. Ituloy mo ka dito panagmauyong mo. No iso ti pangirigam, pangibilangam, ti ayat ko ken ka. No binabagti tuwin nawa uyong. I love you, Vivian. Itilikodan ti amin. Manong name itilikodan nga agproblema ni Vivian nga ipatpateg ko. Iti dedi nga rabi, siguro kit iso tinaikariya nga kanito tapno. Tinaitukit abin iti saklot na babaen ti kapsat ko. Kadadaak nga manong na, nga kadwa ni Vivian, amang sibog iti day tangabin
Kaslawan ti problema ni Vivian kabayatan nga balbalsen na dikiti arakop ken agek ko ken kuana. Sakbay nga napasamak ti amin manon name dinamag kuno kasano ti panang rape ti akabsat ko ken kuana. Pinukaw na kano ti puot na. Dikit awan tinaramdaman na. Isong ito day gundaway manong name imparik na ken kuana ti arakop nga daan itinibudi nga ayat. Idinidi agon daway manong nemi parik na kengkuha na ti agek bara ti agek ko kengkuha na kanapurus nga ada ayat nga nailaop. Tapno amo na matabalsan nga ibales ni ayat nga nadamat nilaop kadig iti arakop ken agek na kanya. Ayat ken ayat ako nada manong nemi bara ken bara. Isot agbalin nga mitsa tapno agampayag kami nga tumukno iti kangatuan alangit. Ken ni Vivian nga patpatay. Uwain manon nemi kalpasan nga nagtuknomi ti langit. Marlon, slawanin ti problema. Gabota siya ti solusyon ti problema. Sikang ti solusyon ti problema. Problema ka. Saan to lang masolusyonan ti problema ko no? May sakan nga sawak. Managip ko man ang kapsat mo. Tabay. Aging ga kapsat mo isuna. Aging ga si bibiyag isuna. Kasalasan latang sumarding ti alalya. Nga dugdikar to ngagdikar nga dinahoras. Mahawat tiket mo sa akin. Himidaw-dawat kung hindi dito gundaway kit natiliwdan. Digidag kakabarkada. Siya tikang runa nga mangi porsigiti saklang kontra kadakwada. Basta saan ka sumarender, saan ka babawi, saan ka agsanod, may tuloy ti kaso. Nasaga na kakadi. Nga malungsot ti pagbaludan ti kapsat mo. Gabulahin kanya. Taray-taray yung trumbeng. Nagbasol, rumbeng na yung karo na. Marlon, kung nakidi nga nagsangga sa tak, gabutan na daan na kiti ina, kinama, naganak, nga irresponsable. Kung nakidi nagsangga sa tak, gabutan, inakok ti pagrebenganda para kalagidi kaapsat ko. Ngayon nagastak, tanda ka. Nagasgastak, ngayon tigayam ko. Ngayon na maminsan, nagasgastak, so nagabot awalan ti problema, nagabot natayin. Ngayon siyak, adan tulat na problema kamanan. Ngayon madak mo dito yung nakasakana. Amang tulog ka. I love you, Vivian. Ha? Kahit mo sawin, Marlon, tanabanog ka din. Sanag ito nga mabanog no anda ka. Diyak ibilang nga pa nakabanog. Ken pa nakapaksuitan niya man. Basta marignak di kita arakop kinagak mo kanyak. Oh, Marlon. Nakaturog kami kalpasan ti may kadua nga guntaway wunuriko sa kunada manon nemi. Ini makaring kami, nakaring-ringkurin taglawlaw, kabuta aldawen, naringgor da nga lugar, ta nakapigpigsapi ti panagradradyo da kata panagtibtibid. Nga oray dito ibalay da Vivian manon nemi kat ada TV. Inakapigpigsa, sa bali lang ti radyo mo iti kusina da. Kaslakam lang na murmurayan, manon nemi ti mangigmi nga damag iti TV. Nangig mo na dyan, Marlon? Harold, ti kapsat mo. Bimaring kwasak manong nemi. Baglaki din na nalagip kong insuot na kitinikat ko. Napanak mismo ti halas ngayon ti TV. God.
May pukpukus manong nemi di kamera tila nga tikapsat ko na idasay. Natayan ni Harold. Ano din patay na? Sigun manong nemi ti reporter, nagilaban da Harold kadagiti pulis nga mayat amang tiliw kadakwada. Kapag nagilaban da napilitan dagiti pulis manunemi nga bimalas kat maisa ni Harold nga bimusay kadakwada. Tinawaga kadagos manunemi da mamaki ni Papa. Simungbat ni Papa. No ti may panggap kini Harold ti padamag mo iyo. Namamin kini mamang mo. Nagdungdung ako kami nagdama. Nakaamon niyo? Yung tawag tigiti polis. O ano ti kapsat mo? Dahil dati pagpatigaan ti piyak na. Nagipulong ka kadagiti polis ang kani. Uwan Papa. Binaanop mo ti kapsat mo. Nasanda siguro limaban. Saan siguro kas dati napasama ka na kuwada? Sikatin ang papapatay ti kapsat mo. Papasulin da ka di Papa, tinapasamak kang kuwana. Asinungar da kang pasok. Tapos saan ka kumanga nag-report iti polis? At tayo kumakasilya tinapasamak. No pinaguloy magkumukuha latan ti kaso nga naramilan na si bibiyag kumapailay ti kapsat mo. Konsentidor ka di nga ama, Papa. Hinata ko na. Konsentidor ka di nga ama. Ta konsentirin yung tema di nga aramid ti anak yun. Saan ko mga, anda ko masabali, panakabalbaliw na naibalod ko matap nyo kasta kaniti ko nagtipagbaludan nga marehab. Day tatri kari para kang kuha na Papa. Saan da ko mapabasulan? Saan ko mamapukaw ti ayat yung kanyak? Saan nyo ko mang ipabasol kanyak no apang no napukawan ti buong ti ulo yung anak? Data siguro tinekari Papa. Isika, ayan mo. At dati sido ni Vivian. Pa, umay kang turita. Dabno may kami mag-andingan siyempre. Tika-awanin ti kapsat ko. Awanin ti problema, Papa. Awanin ti problema yung ni Harold. Awanin ti problema yung kanyak. Hangabali, Papa. Taore man na tayo ni Harold. Adamat apo ko yung akasukat na. Ngem saan ngem imay ni Vivian manunemi kabayatan na kamansayag ni Harold. Wen, magitak itiliday ken ladingit na papake ni Mama kabayatan na kamansayag ti kapsat ko. Awan tinagpakpakita ngem imay kadagiti barkada na manunemi. Duwada tinatay kabayatan ti enkwentro da kadagiti pulis. Nasigon kini Vivian ti may nga natay ket isumot tinang rames. Kani Elsa gayon na. Siguro manong nemi kastoy iti plano ni Apo Diyos apang singir kadakwada. Ti panangalan ng tibiyag na. Tapno maksayan dagiti dakas nga elemento nagbibiyag diti lubong. Kalpasan ti makabulan manong nemi sipud da naitabo ni ti bangkay ti kapsat ko back to normal nagtrabaho ak. Nagdagsak mata sa rungkaran manon nemi ni Vivian madlawan ti tiyan na gabotag talon nga bulan. Kuy-kuy yung matisona manon nemi mapa nagpa-check up. Nalapsak tek sa o siya akong timang subsuportar kadakwada. Ti pagpintasan na manon nemi nagnakaman ti inana. Tadan trabaho na. Nagtrabaho ti may sa karinderya at isidag ti balay da. Samat na sumsumuron nilulang na gabota. Nagtultuloy ti panagbentanan sila. Takkel mat ti may tulong ni Lola na no mapabaketen amo na tag-estimar iti uneg ti balay intultuloy mat nagri kakabsat na tinagbasa manunemi.
Tulag mi manong nemi kini Vivian ti panagkasarminto kalpasan nga may pasngay na may isarununtot pa nakababunyag ti lalaki nga anak mi gapot na lalaki. Kalpasan ti 7 nga bulan ket nagpa-ultrasound. Kaya bagag kada papa kini mama nga lalaki ti apo ko da mabaling ka di anak nga harol tinagan na. Nasot kid daw yun. Ape kidi nga saan? No, kaya ti asawak to. Idi bagak pa nung nemi kini Bibian nagwiwing. Abay men? May palpalagiplat na tinagan na. May palpalagiplat na ti pasamak. Naawagak to ti Harold. Da gusto may palagip kanya kati Harold kati isot nagaramas kanya. Sige. Samo kaya sang kapilitin. Basta saan nga Harold. Urean niya. Basta saan nga Harold. Kasta nga Harold tinapasamak manong nemi pinadas kong indrambol ti Harold nga nagan. Iso tinagbaling nga nagan na manong nemi kat nagustuhan mo ti tinagbaling nga asawa. Talo nga bulanan ti anak mi manong nemi dekalay sa kamin. Wen, manong nemi. No pay, adamatan makamo, ito susto nga pakasalitaan, manong nemi, saan nga ni waras pay. Ako nada, nga ti asawak, ket biktima, iti rames. Nga tinangrames keng kuwana, ket kapsat kong asawa na. Nga dadya anak na, ket bunga ti panakarames. Asang ko apudno nga putot, no di ket pudno, aputot ti kapsat ko. Ngayon niyaman manong nemi, di kiti ko susto nga pakasalitaan ako nada nga naabel iti napalabas. Saan nga skaniso, iti mapaturay, iti agdama, kanti masakbayan, tinapatikunay. Manong nemi, nagyanan siyempre ni Bibian, dito balay, pakirama naman ten, ti inawan ng anak mi, nga ni Orlan. Agrama maten, manong nemi, di kiti dua, puro babae, manong nemi, nga kakabsat ni Orlan. Kahit maayo, dapapakin ni mama, ng mga sasikaso kada kita puko da. Pinagbasak ti asawak manong nemi. Kinayat naman. Agas man ti panagbasa manong nemi, di kiti kakabsat na. Nagtultuloyan ti kada, ti sibang nga panunot ni Lola Sion, nga lola ni Bibian. Nagtultuloyan ti kinasingpet ni nanang na, ti katugangan. Kinapudnunan ni kami ti pagpuunan na tadajip karinderya nga pagigyanan na ison ti ng sublat nga nagpwesto. Ison ti ng gatang. Kaya ison ti panaka-manager data karinderya nga panaka-kusina. Di kiti kalugaran da. Tadidya ti pakpakanan da. Duwan, di kiti kakabsat manong nemi ni Bibian nga nagraduar. Akas matan iti panagraduar na. Kat mga opisina maten ti asawa. Minsan manong nemi at dali gundaway nga maimayang ti asawak. What's wrong? Awan. Anda, malaglagip mo tinapalabas? Kaslasala ka mamati. Nga niya. Ngakas na banagan ti biyak ko. Kalpasan tinakarigri ka ta pa nagbiag, ka nakagulgulo. Kadagama na keng kamalon. Baglaki din tanda ka, nga nakasaysa at pa nagpuspuso na. Tanaawan ka, asino ko matinamnamaim nga mangilaban ti kasya ka sa saad. Narami ang sakpay. Samon nga panunutin pa din na palabas. Umisip ka. Ha? Tinapatag kritagdamag na masakbayan. Okay? Ikumbin mo din na palabas. No dahil nga napalabas kat makariknak iti pait kan sakit. Ngayon naragsak ka na palabas, mapalim mo ka nagpen. I love you, Marlon. I love you more, Vivian. Naisangsangan ka nga gayat. Sabi ko ma, taadaan do pa iti may nayo nakasken ka. Nga nasin-out pa nagpuspuso na. Dahito nga ron ti pagkabuklan, ti pagkasalitaak, manong nemi, nagulong nga talaga ti biyag. Takasta talaga ti biyag, panakikasang-kasat. Nga maliklikan di ito yung nga riribuk kan gulo.
no amom lagi di taramidem. Ngabang liklik kada kita nga gulo. Takunadan manong name iti problema kat masolusyonan amom lagit nga sangwen. Saan mo nga talikudan. Sabi ko manong name it at damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimingan tibiyag, kada padak nga dibngeg, kan nagbuya, more power to your program manong and thank you ting ka panangurnos kan panangibasa. Tuwing arod mautang nga pagaya mo, Marlon.